naging ano ba, naging maluwag yung ano namin pakiramdam kay Biyanan. And also, hi kay Tracy Ils. Good morning, Philippines! Good morning! Today is, ano ngayon? Sunday. Monday na bukas, guys. And hello po sa inyong lahat dyan. Ngayon, ano ako guys, mag-swimming tayo sa jacuzzi. Mag-relax tayo kasi gusto kong mag-relax. Ano siya guys, one scoop nilagyan ko na siya. Ito siya. Bati yun. So, at ano ito, body cream. Maglagay tayo nito. Wala pa akong nakitang ano guys, yung magandang pang yung bubble bath. Ito bubble bath, pero wala pa akong nakita niya. Parang circle ba? Ano ba yan? Pero lagyan natin siya nito. Konti lang. Gusto ko lang talagang mag-relax, guys. Hi, guys. Tapos na akong nag-shower, nag-bath. And then, nag-shower na naman. Itong sinuot ko is backwards. I mean, yung nasa talikuran, ang supposedly sa talikuran, nasa harapan. Ang sa harapan, nasa talikuran. Yun ang nangyari. And hindi ko na siya change kasi meron ng mga chemical itong ano ko, kamay. Look, nilagyan ko na ng mga ano. Uy, dumadami talaga siya guys, nagta-travel. Maganda yung panahon ngayon. Hindi din maingay. Yung mga kapitbahay is parang walang tao, pero walang naliligo sa ano nila, sa palanguyan. Very sunny. I think uulan mga ilang, maybe Monday. No, Monday, Tuesday. Tignan nga natin yung ano. Tingnan natin ha. Yung weather. Hold on. Tuesday. Stormy. Yan Monday, okay. Tuesday, rainy. Wednesday, sunny. Thursday, sunny. Friday, part cloudy. Ito guys, ito siya pag summer. I-flash ko dito yung pag winter, yung maraming snow. Alin yung gusto nyo? Summer or winter? I-flash ko dito ito yung summer. Maganda, di ba? Kakaiba din yung winter, di ba? Alin yung gusto niyo, winter or summer? Upo tayo dito. Meron akong mga chinichik dito. Meron dito mga garbage. Kung ito itapon ko to kasi hindi naman ito magagamit na. So, matagal na yan kay Tami. So, ito yung mga stop smoking. Yeah, ito yung mga nag-try sila yung mga magkapatid si Tami, yung pangalan nila saka yung Andrea. Hypnosis, tinatry nila ito. Useless naman, hindi nila tinitignan. Kalota. Nagbayad pa sila. Hindi ko alam kung ano ito Ang dami kasing mga anik-anik. Ito, Verizon something. Wala ng Verizon. Itapo na ito. Wala na kasing Verizon. Pinotol na yung telepono doon sa isang bahay kasi ang daming tumatawag na scam. So, yun. Pinotol, guys. Hindi ko alam kung ano to. Hindi naman ito magagamit ba? Asus ay sa laptop ito ni Tami. Okay. Sa laptop ito niya. Oh my God. Charger niya sa laptop. Ay, marker. Gamit yan. White out. Magagamit ito sa office. Ano to? Ay, okay pa. Ballpen. Ano to? Tignan natin ito mga wire-wire. Ang daming wire-wire kasi hindi ko magits. And ano to? Scroll glow stick. Gamit ito. Lagay natin sa office. Ito yung mga ano ni Tami. Ang dami guys. Grabe. Envelope.
And ito yung ikip ko dito sa baba. Ito yung mga envelope, mga envelopes. At ito yung ialagay ko sa attic. Mga papers ito for printing, for whatever. Si Tami mahilig bumili. Tignan nyo, ang dami. Marami pa sa isang bahay. Ginoo ko, Lord. So, ito yung ilagay ko sa attic, itong file na ito. At ito naman is dito lang sa baba. So, ito, ikip ko to kasi, oh, look. Asan ka kumita ng mga kaset na mga maliliit, diba? Look, tignan nyo. Ay, kakluka. So, ikip ko to. And, ang daming mga markers. And, yon cellphone. Ito yan. Mga gloss. Ikip ko yan. Pag may ano na talaga, cabinet. At saka table for printers. Yun. Doon yan. And, yan. Yun siya dyan. Ang lobat na pala ako. Yung mask na ginamit ko the other day, nagustuhan ko talaga siya. The next day, I was so happy that yung mukha ko is naman talaga tong mukha ko. Gano'n naman talaga din yun magbabago. Pero makikita mo talaga na kinoko. Makikita mo talaga na yung iba yung bigay pag nagmamask ka para matulungan yung face mo na basta gustong-gusto ko talaga as in. And yeah, I will try my best to tonight I'm going to put a mask. Not mask, I'm going to put a clay mask, not the mask that the one that I was using like that, but it's a clay mask. I will apply that tonight. And yes, so yun. Para naman matulungan tong mukha natin na wala na tayong mga para may routine tayo sa mukha. Hi guys, nanonood lang ako ng Naked and Afraid na show. But anyway, so tomorrow guys, I'm going to pick my mother-in-law. Yeah, I'm going to pick her up and bring her here. And I will probably contact my sister-in-law also if I will contact her tonight. Nakakatawa man itong show. Naked sila guys. Nakahubad sila. Hubad-hubad, babae at lalaki. Naked and Afraid. Natawa ako dahil ang tawag nito, yung survivor ba, para mag-survive sila sa mga kalasangan sa forest. Masaya sila kapag nakakuha sila ng mga anik-anik, mga pagkain. Yun. Meron silang Naked and Afraid sa Philippines, pero isa lang yung nakita ko. Maganda sa Pilipinas maggawa ng show na ganyan kasi maraming mga resources na makakain mo. Like, yung marami kang makukuhang food. Like, coconut, banana, anything. Diba? Kasi tropical kasi yung natin doon. So, maganda yung mga Anyway, lalabas din ako guys. Kunin ko yung bukas na. So yun guys, I will see you na lang tomorrow. Thank you guys so much for watching. Wala ako masyadong vlog today guys. Wala masyado. What are you looking at? Roxy. Come here. Night guys. See you tomorrow. Hi guys. Okay guys. I-insert ko tong video guys. Kasi yung vlog na ini-edit ko ngayon, it is, I think na-end ko ba? Hold on. Let me check. Na-end ko naman siya. Na-end ko pala siya. And then, may nakita din akong mga comments sa comment section sa mga videos ko about, lately kami ni Bianan. I'm so thankful kasi noon hindi kami magkaaway, pero hindi kami magkasundo. May mga pangyayari kasi na yung hindi naman natin maiwasan, 'di ba? Na yung biyanan may masabi. At paano na kaya kapag magsasama kayo sa isang bahay? So yun, to make story short guys, yes, I'm thankful guys na magkasundo na kami ni biyanan. Hindi na kami katulad noon na marami na kasing nasabi noon guys. Masasakit na mga nasabi. Ngayon guys, happy na lang tayo kasi alam nyo naman si biyanan is matanda na. Naging na din yung memory niya. Naging hindi na okay. Okay naman yung memory niya pero nakalimutan niya yung mga pangyayari. Nakalimutan niya. Ang gagawin ko na lang is, alalayan ko na lang siya. Lately, yung mga vlog ko is pinapatawa ko siya. Pagpapatawa ko sa kanya, yun yung gusto kong gawin. Kasi ako naman kasi kapag luka-luka din ako, kapag bored ako, gusto kong may mga usap. So, si Bianan yun, siya naman yung binabantayan ko. Kinakausap ko siya palagi and then pinakapatawa. Tumatawa na rin ako para hindi boring yung
pagsasama namin doon sa isang bahay, sa bahay ng anak niya, isa. Mas mabuti talaga na yung mas mabuti talaga yung magbiyanan, mother-in-law, daughter-in-law. Maganda talaga kapag hindi kayo magsama sa isang bahay. So, sa ano ko ngayon, sa situation ko ngayon, mas maganda na doon siya sa kapatid ni Tami. Hindi naman ako nagsabi na doon na siya sa inyo para magkasundo kami. Ang ano lang, na naging maluwag yung namin pakiramdam kay biyanan sa akin. Naging parang free, parang walang alalahanin. Kasi noon, madami siyang masasabi. Ang gagawin ko naman lang is, ikumpronta ko siya. Parang, masasaktan din siya kapag ikumpronta ko. Kasi alam kung ako naman magsasalita, tiyang nan ako. So, matagal na yun. Pero, lately, nung nakandito na ako sa isang bahay, hindi ko na siya kinukumpronta yung mga sinasabi niya. Pinapabayaan ko lang. Pero, nagagalit ako doon sa asawa ko kasi gusto kong ilabas. So, yun yung mga pangyayari. Pero ngayon, thank God, okay na yung lahat. I mean, hindi man okay yung lahat ng mga pangyayari ngayon dahil may masamang balita, di ba, yung sa kapatid ni Tami. At saka shocking talaga yun kasi hindi talaga namin inaasahan yun siya. Hindi talaga namin inaasahan. Naging okay kami. Naging para magaan na sa akin kasama siya. Kasi, yun, hindi na kami parang nasa isa't isa, makikita namin isa't isa ba na parang ganun. So, ngayon, magaan na sa akin, pakisamahan si Bianan, at siya din, magaan na din yung pakiramdam niya sa akin. And I think mabuti itong ganito. Ini-explain ko din sa asawa ko na, look, Han, di ba maganda na itong ganito. Alam ko naman na gusto mo makasama mo yung ina mo. At I think maganda rin ito para sa kanya. Nandun siya sa anak niyang babae. At saka para makapagbigay ako ng time. At saka parang hindi kami mabigat yung loob namin sa isa't isa. So ngayon okay na makapagkwentuhan na kami na walang parang iba yung kwentuhan namin. Ngayon talagang purely happiness na kaming dalawa. Tumatawa ako at saka ngayon mahahawakan ko na siya. Yan, ko siya na nagitik ba sa Bisaya pa. So yan, yung mga ganong mga simpleng bagay, as in simpleng bagay. But anyway guys, so yun lang siya guys. And yun, thank you guys sa inyo guys that you like the video with me and Bianan. I really appreciate it. And I'm so happy na ganito yung situation namin ngayon ni Bianan. Yes, ganon siya. And magsha-shoutout ako. Merong magpapa-shoutout. As usual, hindi ako magsha-shout all the time. Kapag hindi kayo nasa-shoutout, pasensya na talaga. As in, pasensya na. And ito, isa-shoutout ko si Yolanda Torres. Hi po. And sino pa ba? Hi kay Seth and friends. Hello po, sis. And also, hi to Ilma Timbal. Hi, sis Ilma Timbal. Hello po sa inyo. And sino pa ba yung magpa-shoutout? Sino pa ba yun? And also, hi kay Tracy Islao. Hello po. Thank you for watching. And also, hi to Ruthie Gulmatico from Toronto, Canada. Hi po, sis. Okay guys, yun lang. And I think meron pa dito sa laptop din. Tignan natin ha. Kung sino to. Okay, yun lang. Yun lang siya guys. And so thank you guys so much lately for watching my video and supporting me. And I really appreciate it. And yeah, bye guys. Thank you guys so much for watching. Subscribe naman kayo, The Barkads. Hala, ay ano ang tawag? Ay, parang GMA man ito, Itbulaga, The Barkads. Anyway, like and subscribe guys. Thank you guys. Bye. Bye bye guys. Thank you guys. Bye bye.